pula, ito baga. Hindi naman, dahil malanggan. Sa pula, sa puti. Ano kayo niya? So nagbuksok ako. Makaray ka. Naputol sa pala. Wala magsabing bad words ah. Madali kita ni Lolo. Naputol lang pala. Yun o, bala ka mo dyan o. Nahulog ito ang baso. Hindi yan na kamiyot. Bala ka mo dyan. Magyayaw ka mo o. Basta may ano. Dito lang para magkakapagyan mo. Shout out. Kaya mapagiging yun. Ha? Kunin ko na magpakiano. Ini birang patong parige sa ulo. Dua pa. Dito sa kabila ano ko. Simpo sa pala tablo mo kaya gawin na tablo noon. Mag-shout out ka may 10 na nagamiron sa imo. 6 times 6? 36? Shout out ka dyan may 10 na nagaling sa imo. Tapos kaya mas ano, matiyo tala. Puto. Kung pa pala ng kulang, utong yung pasigit di piray eh. Pinangalo ba kasi yung hiling? Ang pulo. Doon pasong pa, 20. Bakit yun, 20? Ito sa itaan. Mabibinta na pala. Okay, dirita buka sa itaan. Ang pasaw. Ang pulo para
puno pa rin sila. Puno ba? Kaya umorder na ako. Bilang ako nag-boss. Ayan. May gipira ni. Kairat si Ma. Marasa pa. Sabi ko ate kay Ma, sunod niya kung may bakot-bakot at tubig. Sibot-bukod siya. Sagot mo ginawa dyan sa kanto. Hello everyone! Happy Father's Day sa lahat ng tatay. Sa lahat ng tatay dyan, lalo sa mga tatay ng mga mababait. Shout out sa inyo. Sisipag. Kahit Sabado. Ay, linggo. Kahit Father's Day, ayan, Kahit linggo. nagtatrabaho. Sir Christopher Guillaume, hello. Ito sa nasa. Una ni ko. Ma'am Kate, shout out. Thank you so much po sa dollars dyan. Ma'am Kate, hello. Shout out. Ma'am Kate stream channel. Sir Christopher, hello. Thank you for coming. Ate, kamusta daw yung pag-whitey mo? Okay naman po. Sa pulo may ka ba nga? Sa pulo. Sa taas. Yan na yaon dyan. Yan na yaon dyan. Ha? May kita na mo. So, ano daw? Pero sa babaw. Sa pulo ito. Sabi ka ba nga pabaga? Oo, itong dumaan. Sa pulo. Yun, adi yun hanggang na sa pinaka-header mo, sa bintana mo. Oo, ang kababa, pero tama sa'yo, may itong mga babae sa ano. Ano mo yan, tama lang mo, ta? Okay, sumay ko po yun. Sumot. Pusog. Ang tawag sa bintana. Para balik ka. Nandiyan mo pa sa'yo. Pero nga araw lang. Tapos ay taas biga na. Pag log ko ng bintana, kung gurano ka lang ka. Kung sarap pang
Ang kabanga pangalop lang sa gayo. So, Tapad ka ba? mga sundok sa gayo. At na, kabanga halop lang. Yung halop lang sa banaw. O, doon pa. O, di sarap pa. O, bouncer nga, di diretso. Sarap pa tapos. Pero dalawa, ito patong yung halop lang. O, sir, diretso, kasalibigan na. Sarap pa, sarap pa halop lang. Siguro lang tao. O, bounce pa doon, diretso nito. Uwi sa ito, ano, uwi sa ako tawag, yung tawag ta, sa auto nga, parang ulitin. Sarap kayo. Kaya, Kabang halog lang, ang patong, yan na. Yun lang, yun lang mga baybay. Patong, mga bakan na pagbigat na. Ulitin mo lang ang kuya tayo, yan sa tao. so kung barag nagpakitang halop lang sa gayo. Kabanga, ito. Kaya yung pag-ibig mo, o matapos mo kayo. 20, 30. Ito ang kumplito na ito lumang. Okay, mahal din sa tayo, mga 30 sa kapalit na halog lang. Pero si Ron mo lang kita. O, para ang masaya. Kasi dobra, o doon sa pinang mo, doon ano, sinisil mo ka, tumag-uri ka. Tapos ang pulo na sana, 20, no? Mahal ka din. Ikaw nga, no? Matuwa ka mahalaman pa dyan, pwede nyo, no? Pag ganito pa, ano? Ito lang sa pagkari. Live na live ka narinig ano? Ay nakalabi na yun, Dayman. Ay yun, nakalabi makarinig pala siya. Ako yung tayo sa layo, pag niya talaga ngayon, pag naglaw dito raw diba? Asa, dahil may lusit sa mata, uto pa rin sa wow.
Oh, Ano naman? Ilawin na pinakagay. Yan, mapag mo. Ha? Ha? Ano? Magano? Ishot. Kaya buktaran sa ano? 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 Ito yung bagyo. Ine? Kunin mo Oh, ina. Masih ada yang nanya, para iling doon. Nakakotol mo dito. Ano baton? Ako sumagot. Gabaton pa na dali. Bay, daglaw na ng masil ko. Isa lang bugta mo. Kaya sa ano, sa Sapala. Pati mag- Ah. Uni yung pa ine. Ate, picture ako ate. Uy ka na sa live. Masaway dantig. Sos. Pa. Dapat taglipoy siya na.
morning. Sana all malakas ang lakas ni Dos. Nakakapagod. Sis sweet na salty. Hello Sir Christopher. Sisi sweet na and salty. Hello. Nakakapagod pala maghalo ng simento. Karaso pa. Kuya, malip na tubig. Malipot na tubig. Ate, malipot na tubig. Dala daw na siya. Ba't kung maulog ka kaya? Ano yan? Ay, bay ba? Ay, Ah, water. Nagalaw siya out. Lola sweet. Kapala dyan siya, duman mo lang. Ako. may kung dumilibig sa siya madaw. May ano plus? Pwede libre ko. Tulog may ano plus? May tangalog na. Kung wala, dumagat kay Asol. Ante, mukha ni Dulito nga yan ate. Nagbuhat ako lang ate ka nagsusurin ta. Ay, kung may arab magkang kiyason, ay kiraw. Kargaan arab kang kay O kung wala, ano ito yung sige kaya, tapos dahil ipasikon mo dyan o. kaya din ang simunta. Ah, ako na kaya Alex. Ito sa lumoy. Tubig. Iyo. Ikaw pala yan? Hindi. Hindi. Okay, si Michelle o. Odo ka na o. Ipatong mo na ito. Hi Lola Sweet, big love shout out. Sis Jed, hello. Sir Christopher, big love shout out. Thank you. Ayan no guys. Kasi yung balkoni namin punong-puno ng palay. Isus, sana all. Puno ng palay. Bawas na pala. Kaya nagpagawa kami dito ng imbak. Parang ang laki. Oh, 'di ba? Lawak din. Tara metro sini.
Baya. Hindi, lawak. Ang lawak ko. Oh, dali na dos. Ikaw na magpatong ng ano, hollow blocks. Ilaw ginawa sa bulo. Oo, kumakano sa bado ko. Sana all. Aray ko. Sana all Lola Sweet, no? Oh, lumaki na siya. Tapos, nilagyan pa niya. Ang sarap dito, dito na lang kaya ako magkwarto. Oh, ang lawak ko. Dito ako gumawa ng studio. Studio. Lumapad. Sabi, imbakan lang, pero sobra-sobra na to. Isang ano na to, parang salas na. Tawagin mo siya. Tawagin mo na. Wala may gamos. Dos! Sana all, haha, bada. Diyan na kayo, tumira si. Pwede na to, no, Lola? Pwede na to, no? Kwarto lang. Tapos yung gamit mong ano. Pwede na, oh. Pwede, pwede. Yun, no? Pwede ng bahay talaga to, oh. Ayan. Kasi doon kasi sa ano, puno na. Wala kasi kami imbaka ng palay. Kaya ito na lang. Dito nagpa-extend sa likod. Ayan. Tambay ko lang to dito kasi naka 28 minutes pa lang pala ako. Oh, paabutin ko lang 1 oras. Talagyan mo sa kanya halo na. Kaya na, wala na. Oo. Mamaya pa ito. Shouty, shouty. Shouty, shouty. Kulang yung hollow blocks. Kailangan pa mag-order si father. Diyan na kayo tumira ni Chipoy. Hindi. Doon daw siya titira sa Isabela. Sa planetang Mars. Sa planetang Mars daw siya. Lang daw siya, Lola Sweet. I-ano ko dito kasi mainit. Yan yung manok ng itlog na. Ayan, iwan ko lang yan kasi nagsasayang ako kasi meron tayong papakainin. Yo kamali, dito mo ibasa nyo. Magana. Kasi sinyahan siya. Ito Lola, oh, may natutulog dito Lola, oh, yung taga planetang Mars, oh, ayan oh, yan oh, yan oh, Lola, oh, nakikita mo, oh, natutulog dyan, oh, ayan oh, yan oh, yan oh. Nakapag-arog lang kailang panahon.
Remember all. Yan, pagkasintala kanino. Bako parang tayo sa ibog. Ning sa ibong na tinakipan ta. When dati, yung dati di sa ibong nalanaw, po baka parang tayo pagkasinta daw. Pero yan, para lagbalo. Bagay, pag pinili sinura mo. Di ba nga katwiran kan masol? Pagayin mo na ang pastilingan man. O sino ba may pastilin? O ano naman? Nato mo rin hindi mo ng pintura. Bagay, Oras bagay yun, ang quality. Sa primero pa siya na, quality na. O mga ano talaga ang masanman talaga. Huwag mong parang ano. Sa mga pakyawan, ano ka nangyari? Pero sa tao mag-ilay, nareparo tolo sa Malapit yung ano? Malapit ba? Di ba pizza to? Agosto. Agosto, malapit. Ipasak mo itong purano.
ko ay pakang tricycle basta yung mako ah. Ah? Kaya ito yan. Kaya ito yan. Ay pa, galing sunod wa. Meron na akong wara. Yung doon mo kung igwa. Hindi meron mo wara. Doon kaya asul. Ang marap sa kaya asul. Meron mo pag-igwa. Kaya hindi. Hindi kaya dito nila ngayon. May pa yung ating dito sa sapon. Dito na sa raw. Puri, bata kita naman. Yapot ang may pasite. Kape? May nito magkape. Juice. Juice. Yeah. Hmm? Pero may nito man. Ano daw kung kako ah.
Ha? Pura. Ang ano na? Yung isay. Yanik. Quezon. Sarado ta. May sarado man Sa sa... Domingo. Iyo, Domingo pa lang kaya. Pag Domingo talaga. May misip sa mga tag ito. Sarado daw. Domingo kaya. May ko ito. Didiretso sa... Ha? Tay man. Uni baga o. Panibil baga ka na dadagaan na yan o. Tatampiran. Habang nagalakaw-lakaw dyan, mandasik pa. Mura kay Ali. Up. Ba't natin di pa manggagamiton? Gusto ko lang una. Ba't natin di pa manggagamiton? Di. Kuha ko natin. Lagay yung kayang magpunan. Palibot kayo nita. Mapatagas-tagas bago mabiga. Start bang alam mo? Sa patong tayo eh.
puntahan na mainit ng mainit na kape. Kaya yung sa mga ngayon ko, bumulong ang ino. Basta kayo niya update. Basta kayo update. Mura lang, pero Hindi tama. Kasi ay mga painalo. kandiyan si manager. Ay, tama tayo. Kasi lang namin ay mga painalo sa lagan na. Ang course mo to. Ha? Sa mga welding ko sa temporada. Saan tanggal? Ay, start mo na. Yo. Dali na maglipot mo. Dali na maglipot. Ito to. Ibutin ka na yung to, ano review. Okay. Ito dam. Oh, nagsimatakin eh. Yung patong ko dapat. Tulo pa no. Pasok pa ito. Ulit dito. Ano? Pulau lang. Aray kang balko. No, sige daan. Nakita na niyo. Dos yan o. Laban. Pang ano yan? Pang Islam. Pang istab na. Pero kung mapatong ka patro Islam, awap and down, dapat magkapa pa dyan. Kaya leke.
Palit ang finish na. Abang sako na sila yung na simento. Ito lang tarong kubiko rin. Sakto siguro sa mga 200 to, doon sa halib lang to, sakto nito naman, no? Duwam. Tama. Kung di magkabit yun lang, saga, matagas na, no? Dali sa diretso na, ang biga nito. Dapat kaya sa pag umabiga dapat matakas na rin. Tama-tama mo yan, no? Pagkatapos scam, pinawa ko sa halib lang, tala, saga na. Kung di mababasa, no? Pagkapag tristan, Di ka ba nakakuha pa? Hindi nga na eh. Ikaw, sorry, wala dumaki. domingo mo niya, Wala girito. Si Michael. aga. Ang na parang kau ni Michael. Parang nga. Tatas lab ito. Bilang sa open simento. Awal dak. Tama-tama pala pala. Para kita nga rin para usulog sa ano, sa buti sa na. Joke lang. Ibugto mo sa akin. Tabugta ka na sa lalo. Just lang yun eh. Masabi si Lalo. Yan. Apis na kami oh. Apis. Kahoy. Iba pala ang pangibo. Kahoy. Paano na natin i-end? Ilma tamaha pag manito. Diyos me, yung garapon. Thank you guys sa pag-panood ng live ng aking Katmarias. Te, paano na ini ate? Ay, nang ikistig day. Diyos me, yung garapon.